kailangan mong humugot minsan ng inspiration para mas maging makabuluhan yung ginagawa mo eh. So, paano ko sinisimulan yung araw ko? First and foremost, with the family muna. So, bakit iyon? Kasi yun yung pinaka-reminder mo ng purpose mo. Bakit ginagawa mo tong work na to? Sa araw-araw na lang, iba't iba ang kliyente. May babae, may lalaki, may babaho, disente. Nagtatanong magkano ang sagot kay ako si John Bernardino. I'm from Marikina City. 38 years old and 10 years na ako dito sa industry ng printing. Tara, pasok tayo sa production area namin, tsaka sa bahay. So, ito yung ang mga previous works namin. Dinisplay namin dito para in a way magkaroon ng idea yung mga visitors namin kung ano yung mga type ng work na ginagawa namin. Part nitong mga naka-display dito, itong t-shirt na to, Screen Printer Philippines. So, if we're not mistaken, isa to sa pinakaunang screen printer group sa Facebook. This was established by me in 2011. So, ito, welcome dito sa cave ko, sa workstation ko. Ito yung unang workstation ko, workstation namin sa GWORKS. May kalumaan na siya, Intel Core 2 Duo. 15 years old na yung unit. In fact, nalubog pa siya sa baha. Pero, kumbaga, still alive and kicking, reliable workhorse. Ito naman yung pinaka-workstation ko ngayon. Ito yung red sail na cutter. Maingay na siya, pero reliable pa rin. Kumbaga, at tandaan nyo, dun naman sa industry natin, hindi mo kailangan ng laging bago. Ang importante lang, alam mo yung purpose ng mga gamit mo. Diba? Kumbaga, kesa gagastos ka, hindi mo alam paano gamitin, eventually, susuko ka, hindi kasalanan ng gamit eh. Kasalanan ng gumagamit, kumbaga. Ayan, tara dito sa isang production area din. So, ito yung production area namin sa mga tahian. So, maliit lang siya. Ang mga pinoproduce lang naman namin usually, mga pouches, bags, pillows. So, more on, kami rin actually ng wife ko yung gumagawa. So, kumbaga, self-taught kami ng pananahe. Pag medyo komplikado, nagpapatulong kami sa ibang tao. Tapos, ito yung isang, kumbaga, ito yung parang pinaka-digital production area namin. Ito yung wife ko, si Frida. So, since day one, siya yung talagang katuwang ko. Tsaka, in fact, siya yung may-ari ng GWORKS. Ako lang tauhan. So, parang ganun lang. Yan, dito na tayo sa pinaka-production area. Welcome sa production area ng GWORKS. Nagsimula kami sa printing, actually, way back, siguro mga 1990s pa. Nung gumagamit pa lang ng film. Nag-start kami, sa maniwala kahit sa hindi, yung pinaka-investment namin is nasa 5,000. Lahat ng gamit namin dito halos, even yung mga platens, mga lalagyanan ng frames, lahat yon improvised. Nag-start kami sa mga client na 12 pieces ang pinagagawa, tapos eventually dumami na ng dumami. Yung business ang nagpapaaral sa mga anak ko kahit paano nakakabili ng mga sasakyan for transportation. Number one, kailangan yung quality ng work mo. Tsaka kami, ang customer is hindi siya yung customer per se. Hindi siya yung customer na magbabayad sa'yo tapos gagawin mo yung gusto nila ipagawa. Sa amin, ang customer is business partner namin. Ang ayaw tsaka gusto ko sa negosyo, well, yung madali yung gusto, di ba? Kasi nga, since nung bata, mahilig ako sa art. Pangalawa, yung kita, nakakasapat naman. So, yun yung mga gusto. May sarili kang negosyo. Ang ayaw mo lang, ang pinakamaayawan mo lang sa negosyo is siguro yung time. Diba? Kasi maraming nagsasabi na buti ka pa, may negosyo. Samantalang kami, nag-work sa labas. For me, minsan iyon yung number one misconception. Dahil
tama yon, di ba? May negosyo kami. Pero ang malaking pagkakaiba, pag kami hindi nagtrabaho, wala kaming kikitain. Ang mga empleyado, kahit magpa-petix-petix minsan sa work, 15:30, automatic yun may sweldo. So, ito yung pinaka-main workhorse ng GWORKS. Ito yung pinaka-line table namin. Itong line table na to, siguro roughly meron na siyang mga 7 years. 7 years. Pero marami ng pinagdaanan to. Ang first version nito, well, actually, hindi siya yung pinaka-first. Pero ang unang-unang plate namin, plywood. Diba? Tapos, after ilang years, pinatungan na namin ng granite. Diba? So, bakit kami nagpatong ng granite? Mas diretso siya, mas reliable. Kasi, gumagamit kami ng flash dryer. So, ito, tingnan natin. So, bakit granite? Ang granite, supposedly, mas matibay doon sa kahoy. Ang kahoy, pag na-expose siya sa extreme heat, magwa-warp. Pero hindi rin naman makakalusot ang granite. Kasi, in fact, itong granite na to, tsaka ito, basag dahil na ibabad doon sa flash dryer. So, ito yung flash dryer naman namin. Kinabitan namin ng railing. Para pag nag-iimprenta kami, instead na, di ba sa mga rotary, umiikot yung pinaka-platen nyo, tapos naka-steady ang flash dryer. Dito, baligtad. Flash dryer naman ngayon ang nakakabit sa railings para gumagalaw siya. So, habang nagpo-production, may move mo flash dryer. Pagdating mo sa dulo, pwede mo itulak yung flash dryer sa kabilang side. Sa kabilang side na ngayon yung mapapatuyo nyo. So, ayan. Yan yung pinaka, ano namin, sa pagpapatuyo ng imprenta. Challenge namin dito. Siyempre, tulad sa iba, pag nagpapatuyo ka, minsan wala kang definite time kung tuyo na ba yung imprenta mo or hindi pa. So, ano yung solution na ginawa namin? Coming doon sa sirang mag press, kinuha namin yung pinaka-timer niya. So, ito ang pinaka-timer ngayon ng ano ko, ng flash dryer ko. Pag inon niya yan, maiseset mo kung ilang seconds ka nakatapat doon sa particular platen mo. Tapos, pag tumunog siya, patay ang timer, move ang cart. So, mas nagiging definite yung oras na nag-i-spend ka ng pagpapatuyo. Diba? Kasi, believe me, sa pagpiprint, mabilis mag-imprenta, matagal magpatuyo. 'Di ba? Ang pag-iimprenta, mag-spend ka siguro ng mga 3 seconds na ihagod mo na 'yung ink. Ang pagpapatuyo, abotin ka ng mga 15 seconds, isang minuto, lalo na kung blower lang 'yung gamit mo. So, ito, additional dito sa pinaka-cart ng flash dryer, meron tong frame. Itong frame na 'to, siya 'yung nagsisilbing catcher nitong wire. So, kung may imagine nyo, pag gumagalaw na yung cart, pagdating niya dun sa unang pull, kukuha nun para mas maging smooth yung galaw ng pulley. Kasi kung wala itong catcher, mangyayari sa inyo, iipit talaga siya. Ayan, masyadong malayo yung distance ng pagkuha niya. So, ito yung magiging purpose nitong frame na to. Diba? Hindi siya display. May purpose talaga siya. Ayan, siya yung magiging catcher ng ano nyo, rollers nyo. So, ito naman yung pinaka-wash area namin. Improvise. Again, improvise yung wash booth. Ito yung actually, ito yung lumang exposure table ko. Lumang exposure table, ginawa ko na lang, isinil na lang para hindi pumasok yung tubig. Tapos, ginawa ko na siyang pinaka-ilaw dun sa wash area. So, yan, standard naman, merong pressure washer. Tapos, di ba recently nagkaroon tayo ng problem sa water pressure? So, ang naging solusyon namin, bumili kami nito. Yung pang, spray gun sa pintura. So, medyo pressurized siya, pero hindi naman kasing lakas ng pressure washer. So, ito yung naging solusyon namin dun sa low pressure ng tubig. So, yan. Tapos dito sa kabilang side, andito yung pinaka-storage area ng screen, ng ink, tsaka yung exposure table. So ito yung exposure table natin. Sa ilalim,
ginawa na namin ng way para dito kami mag-i-imbak ng screen na nalagyan ng emulsion. So in a way, double purpose siya para hindi space saving, kumbaga. So yun, bali, para dun sa mga taong nagkakaroon ng second thoughts na pinanghihinaan ng loob dito sa industry to, ang masasabi ko sa inyo, unang-una, isipin nyo, bakit nyo ba ginawa ito? Diba? Balikan nyo yung purpose nyo, balikan nyo yung time na excited kayo, bakit nyo inisip na itong industry to, mag-imprenta tayo, gumawa tayo ng mga design sa shirt. Pangalawa, isipin nyo, para kanino ba yung ginagawa nyo? Para sa inyo ba? Para sa pamilya nyo? Or para sa mga mahal nyo sa buhay? So, yun yung aalalahanin nyo before kayo sumuko. Itong industry to, madali. Marami kang kliyente. Before kayo sumuko, isipin nyo, baka naman mali yung strategy ko, baka mali yung hinahanap kong kliyente, baka naman nagsisimula pa lang ako, ang tina-target ko, sobrang lalaki na. So, kumbaga, take it one step at a time. Diba? Kumbaga, hindi dapat sukuan itong industry to. Kahit sabihin nyo na libo-libo tayong printer, million-million naman ang kliyente natin. So, yun ang pinaghahati-hatian natin. Yun, ako nga pala ulit si John Bernardino, GWORKS. Sana nag-enjoy kayo. Kita-kits tayo ulit. Napagod ako.